bayay ya pun tebe kate panali ka meuri na ko minon de rairi no te meron de kayo ko meuri te tabare ko ngora mayay e ko ika meuri ko na ben kwere ko meta kun de live de yo ya ka meuri ko na ben de te meron de betay kayo ko meuri te tabare ko meta ko mayay to sinan ko ni kidibes sinan kun tarawa te tabare ko koran no meta ko mayay de live de YouTube at de Facebook ya ka meuri ko na ben te tabare ko meta ko mayay de kay ika meuri ko na ben kwere ko ngora de radio FM 9 o kona meuri na bente tabare ko ngora me ku to yon chaka ko tanga FM jinan ya meuri ko na bente de tadi kayo ko ngora yon nang buya ino nang mouse o tabare ko kona ngora me de radio kona na meuri na bente de tadi kayo ay bukin na mi ngoro te ko ngora na wakinagi na namita buayo yang boy kay te ko ngora era nagi ba te porau inanon te tek te porau inanon te tek dong kana kamapon sa nungongo na may mina ada san wakin lagi san nakon de live on de radio ang kani ini waktu we ba ya mengaruh ko ino nami on wayo ang buwan de tayo kayo sabon san poporau ino ni merawa sa sarang ngataron to poporau ni ino de tepong ge dengaina sinang ngataron to poporau tayo kan na yo ay sakit poporau i merawa na ay poporau ino de teka ayare na kauring ba tepui metenuar tay kami kande tekem bayo tepui metenua tay digi ni kongora nang kami okay tepui metenua tay digi ni porau ina te terra tabu ata bai bara imagina sina waki na konda ramon tay digi tayo ay pon dia ba sina busia tamin jesua pe eneronira ina na porau ina te terra ke ana terra sina porau wakinna ina non tepui metenua tay digi nang kami kan tekem ba ayo tetap ko mena yai tita pada kukunan tungo panau mayay, tita pada kukunan ni memeta ko mayay, sina kata buat jawa warere ke, o sina kau kiran titaru, sabu beraki o titaru. Sina boy ko o sikai tau ko tamera Jesua, sikai tau ko bukin nam tangira ko roi na koira, kuasan tara roi na ni kawakin nira inun paninin tangay na, o kam nakakar koira na bangay na kanji tayo di kaya po wayo. Tameran jawa yo sinang tau roi ni mga ongora, te porau ina te teka ina te bui metenua te bong on tadi kayo Jesua samo na ramon tadi kita yo sa busigo pa kona ronira busimairan on ka para yara buri ni kaisakiran dami meroi pasina kona dina nam teka ni porau wakinda metena no aisa kita mera busigo kona kaidiran dami meroi penangan dia to kona nota on ni metata nam teka Jesua ari kina te bon tadi kayo kakapayera tamera sa busigo Roni na mimon na yun, karukwento kina, siya kimaling at yakan tawari na tiyakin am tiyaka. Tartaki ang iroy ko na angan na demerunga to kora-kora. Tinin ko riya, bena ko ng takaruwa yang am tiyaka. Na ko na num, taning at amera. Karuwa tami merori, bena kapaya John wayo sa busigo. Ilon Kristo Yesu, ari puning haya arawi or sa kameo. Akawala ni kanigo. Amen. Ay, bugin na mirorong, yay kain to guru bunanin eh. Roni na tayo kayo, kain to guru bunanin na may beso. Kain to grupo na nila may beso. Ngayon sinabu siya kain to grupo na nila may beso. Pa anak kira kena kumuha ikay nanganira. Kamarado po sina pusuma de team song ana na kumuha tadi kayo. The team song kwanta ni nga ba de kain de media ya daw the team song. Kain de media kana kosan bemi kana ito rod deep song. Okay. Aya kain de beso aurora ke aronian tayo kayo sabi ni gere kana kumuha kayo basta na ani ni de deep song. Tiya kina Yesu. Aya kama ben na ben tira kina ben basta na kana ko deep song tayo de demon kunan tayo. Ay kaparado po rin de bitaki toda na asina busia kain beso pa anak kira kina kumuha kay nakanago kunaya tukura naman na kunan tayo kayo kana ba kain beso sa busumain kami na kumuha kay
Test. What happened the mic? Testing one, two. Ay, kaya punta bin, nikakatauraw ako na yakain pi. Punti, tipanan na nono na kumikan tikan bayo. Rawat takan caka kayo kampen ko nan ranali. Andin na ko, caka ay. Kanje ka risa ya busing kami kam katauraw kan caka na ko ya. Kaya naroon ng oran tayo kayo. Kam mga niya yakan caka pa na caka ay. Test. Test.
Aya, siku yon na iyo teroy. Apa sina ba kanya peson kunaya hariasan na ngayon din tayo man kunaya. Sinabu siya ba na kunaya rigi to korana. Aya ko koran ni nukan na dahil kayo. Sinabu siya kami kan peso. Kanda kana ko rigi kunami rigi to korana na ko nan dahil kayo. Kam katawran kami kande de to kwaya ba kanda ben nananiya di dim song de takabanen kay takatili ko nan minay. Kanda ba rigi kan peso. Test. Hey. Oi. Bonariki pate payera ine pinanuyay Gosuangay panangangay ikabeni Kewaya kitang iniko May karimo ay paitape Way nariki Yatay apa Rekente mel Kanapunin ay do Awari bawyani meyu Yesu ay awe Kaya'y ponte metente meyu Mante meu toto kanina
Saginano menano mo. Saginano menano mo. Wanite mayroon ya kain beso kambesin tapan kuna mi yang te sigrai te kana panami yang te meron na benawon tadi kayo. Saginano menano mo. Wanite pa iro ya sipun nang kanta ni ngaya. Nanono mo na tiya suan tadi kayo nganen naron na diagin na sinapurawakin na teka. Teka. Ay rang kahit roy me ako na iya ta kan beso ari kana kwanta iyo sa ginalum menalum mo eh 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 ay eh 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 one one two eh one two eh one two ay ya bay metang ayo ke ay kang katuruan kami kan di dukwaya pas na anak ko di tim song ay kama kira kina ben ako mo kay ay bunsa ay anak ko na di tim song din tayo di kayo ay ada po ay kan di dukwaya kama kira kina ko mo kay pas na kan ako di tim song din tayo kapesin na ba sa tanin kira kina ko mo kay ay bugin na mino kan di kaya ba yo na kung kay di takatinigora di dim song ay mina ay te kongora na ba ari te buraw inano di teka te mon taydigi na mi tabo ayo ring are te buy metenua ara taydigi man kami ni buraw inano di teka kapesin na ba sa busuma iya digi kan di kuaya aya kan di kuaya kuring kami kukuring kami Test. Eh.
Erapa de dim song are ano ko de yo aram de maka aran Yesu e maka harana e kakameu eu ruru inono yo tantero besinda ba aya kam to na tu waya ke ay korap ay takawling na kami kain de grupo na rin ana kam siya na rin kam tatatara di tuwaya ke kam maki toto kayo na pamina kang kasigya yan mga kunok ay rapat di team song ariasan na kondayo ay bugin na mino ko kain di kyan bayo sinang tauroy kanya nungura kanuan ramon tayo di kimang kami tepuraw inakan tayo di kayo ay mana sina rin ako ino na ramon tayo di kayo nikongoran tayo sina mga busiya di kita amin tiyaso pena mga rawani di o ni katauroy na nora mera kanta ni nga pasi na tauroy busumaya tepuraw ino na nateka tayo di kayo tetap ada komen ayay tetap ada komen meta komen ayay ako ngura mayay sina katabuat jawa warede ke o sina tetaro busiya tamin tiyaso sabu perakin tamera ako maka siniboy ko askay tau ko ibugin namtangira ay bugin tiyawayo saro kon titayari sinang tauroy ay tamera nungura inano na ramon tayo dikin pura wakin na amteak sabu busi ko kay dakiran tami meroy pasinay di mangaya ni pura wakin na amteak at yasuan tayo di kayo nakauki na nora yasua pasina ko na nota namteak sina pura wakin na inano na ramon tayo di kay puniyo ko ngay da merara tamera nasa busi ko na kapara yarawurin tayo di kayo ako na karoy na magulito wari ang buwakari na ako na nikakiribe aron nung oraya kinanamteak na ko rin tayo kakabayay na may mon na yun karukotokin sa uli nga wari na tayo kinamteak buhok yan na pentami merori paya na wim di tayo di kayo paya na tayo na ako na nung kanta ni kaya di rin may mon na ni karukotokin sa busi ko paya kaya retorno kani ko saking kasi kororoy may ni kororoy na si may Yesu Kristo ari po ning haya rawe oras sa kamayo. Amen. Araba sinang tauroy kan ni nakon di kongoran tayo di kayo.